Yes guys, good morning po sa ating lahat. For today's vlog ay pipicture natin itong ating Honda Click 125, ang tinaguriang the ultimate game changer na motor. Ayan, so nasa harapan natin itong glossy black na kulay ng motor. At i-send ko sa inyo ang specs, price, at kung ano-ano pa yung mga nakalagay sa motor na to. So start tayo sa engine type ng motor. Naka 4 stroke, naka 2 valve, single overhead cam, liquid cooled, and equipped na siya ng enhanced smart power. Ang displacement nitong ating motor ay 125cc, electric start. Ang kanyang ignition type ay naka full transistorized. Brake type natin guys, hydraulic brake dito sa front, at sa likod naman ay mechanical leading trailing. Ang size ng gulong natin dito sa bandang harapan ay 90 by 80 by 14 na tubeless. Ang ating motor ay mayroong ground clearance na 131mm. Fuel tank capacity ay 5.5 liters, so mahaba-haba na rin ang kanyang tatakbuhin guys. At ang kanyang fuel system ay powered na ng PGMI FI fuel injection. Battery type 12 volts, at ang kanyang maximum power ay 8.2 kilowatt per 8,500 RPM. At ang kanyang maximum torque naman ay 8.5 Newton meter per 5,000 RPM. So napakagandang motor to guys, at kung isa ka sa nangangarap, para sa iyo ang motor na to. So panoorin mo pa rin kung ano yung mga nakalagay dito sa motor na to. And guys, so isa-isahin natin yung mga na-upgrade dito sa ating motor na Click version 3, ang tinaguriang the ultimate game changer. Ayan guys, so nasa harapan natin glossy black ang kulay guys, combination ng matte black sa bandang baba na fairings. At ito ang version 3 ng Click 125 FI. So start tayo dito sa may bandang harapan, na sa pinaka bandang gitna ang kanyang brand name na Honda, at nagbago na rin ang design nito. Nagkaroon ng letter M na maliit dito sa bandang baba. Ganon din dito sa bandang harapan. Mayroon din siyang letter M, at nakalagay pa rin dito ang FI. And guys, so napaka-porma ng ating Click version 3. Dumako naman tayo dito sa may kanyang decals guys, na talagang bumagay sa kanyang kulay na itim, ang kulay orange at ang kulay puti na Click. Dito rin sa baba nakalagay yung Honda. At ako naman tayo sa kanyang mga ilaw. So all LED na to guys. Ang kanyang DRL, daytime running light, at ang kanyang flasher, at ang kanyang headlight. So all LED na ito. Kaya visible na siya kahit sa araw. Makikita at mapapuna ng mga sasakyan na nasa harap at likod. Dito naman tayo sa may bandang harapan sa kanyang front wheel. Ang kanyang gulong guys ay may sukat na 90 by 80 by 14. At ang brand name nito ay Federal. Yan. Naka-telescopic fork pa rin, at naka-wavy disc brake na siya. At ang kanyang caliper ay gawa ni Kiko. Yung mags natin guys ay gawa ni Honda, na talaga namang napaka-porma ang design nito. So tubeless na po ang ating gulong sa bandang harapan, at ganoon na rin sa bandang likod. Lumako naman tayo dito sa kanyang handlebar. Andito yung kanyang high and low na ilaw, ito yung kanyang busina, at ito yung left and right na ating signal. So nandito naman sa bandang kanan yung ating throttle, at itong starter guys. Ayan. So electric start itong ating motor, at wala na siyang kick start. So nandito yung kanyang susian, seat opener. Ayan. So buksan natin guys. Ayan. Ayan. So nasa gilid guys yung kanyang fuel, at nasa gitna yung speedometer. Ayan. Nasa bandang taas naman yung ating orasan, at yung ating total kilometer na natatakbo ay nasa baba. Ayan. So ito yung kanyang set, ito yung kanyang select at set mode kung gusto mong i-adjust yung ating panel. So
mayroon tayong box dito sa bandang baba guys. Siyempre ang hook hindi nawawala yan. Pwedeng pagsabitan ng ating mga pinamili kung sakaling tayo mamamalingke. At ito pa yung ating isa pang box dito sa bandang harapan. Okay, so ito yung isa pang nabago dito sa ating Honda Click version 3. Mayroon na siyang ready to use na rechargeable port. And guys, so USB type, ilalagay mo lang yung charger mo dito at pwede ka nang mag-charge kahit nasa biyahe ka pa. And guys, so salamat sa magandang nilagay ngayon ng ating Honda Click version 3 dahil hindi na tayo matatakot kahit mag long drive tayo guys. Hindi tayo malolobat ng ating battery. And so additional pala, nakalimutan ko itong manual na brake. Ayan, pag nakahinto ka, pwede mo siyang i-brake guys para hindi tatakbo ang ating motor. So dito naman tayo sa bandang likod. Makikita natin ang click na nasa gilid na napakalaki at napaka-forma guys. Yung pagkakagawa niya na bumagay sa kanyang kulay na glossy black at matte black dito sa bandang likod. Yan, so liquid cooled PGM FI fuel injection. Ang kanyang passenger foot, ayan, napaka-angas din, nagawa sa metal na binalutan ng goma guys. Kaya hindi madudulas ang paa ng yung backride kung sakaling magkakaroon ka ng backride. So naka-center stand at ito yung ating side stand. Yan. So ito naman yung ating air cleaner at nandito yung kanyang ESP, Enhanced Smart Power, at ito yung ating panggilid. Yan, wala siyang kickstart guys. Dito yung kanyang logo na Honda, brand name na Honda. Ayan, dito tayo sa bandang likod. So naka monoshock pa rin siya guys, drum brake sa likod, at syempre naka mags na gawa ni Honda, at ang kanyang gulong ay federal pa rin na may sukat na 100 by 80 by 14. So tubeless na rin to guys. At ang kanyang taillight, napakaporma ang kanyang taillight, at ang ating flasher sa bandang likod ay all LED na, at nandito rin ang kanyang brand name na Honda na may reflectorize at may ilaw na rin guys para sa ating plate number. So nasa dito sa ating tambotso ay ayan, walang pinagbago sa ating version 2. Maporma pa rin guys. Ayan. So konting upgrade lang, konting stickers kung gusto mo pang mas lalong pumorma at pumagay ang iyong motor. So nandito yung kanyang lagayan ng langis kung ikaw ay mag-change oil, at nandito ang kanyang radiator. Ayan. Ayan guys, so check natin yung kanyang compartment dito sa bandang likod. Ayan guys, so napakalaki na rin ang kanyang compartment at kasyang-kasya ang isang half face na helmet, at na syempre nandito ang kanyang gasolina. Ayan, lagay ng gasolina. So ang ating version 3 ay may tank capacity na 5.5 liters na pwede mo nang magamit sa almost 300 kilometers. Kaya hindi ka na matatakot na mag long ride dahil malaki na ang kanyang fuel capacity. So yan nga guys, kung may hindi pa ako nabanggit sa ating bagong Honda Click version 3, just comment down below para malaman pa na ating mga viewers yung mga ibang hindi ko nabanggit. So until next vlog guys, sana supportahan nyo pa rin ang Francis M Vlog.